Ako sa pamamagitan ng nakaulit at ang talo lamang para paglabanan ang mga kidnappers ng DOA sa Pacific Welterweight title. Kung ang pagmamasaya ng matanda ng dalawang fighter na ito mga kaibigan ay malaman sa pag-uupat na naman ay iisipin mo ni Yamato sa laban ang ating kababayan. Pero sa totoo ng mga kaibigan, sa laban na ito konsiderado ang ating kababayan dahil kung sa record advantage ay natural welterweight itong Japanese tapo na ang ibig sabihin ay magbuhatin niya talaga ang division na ito na kumbaga sa namamag ang kulani ay sanlingsi talaga ito madalas manirahan. Samantalang si Derek man naman ay ito pa nga mga kauna-unahang beses na gagawin mo na maglaban sa labas ng ating lupang sinilangan. At ito rin ang unang beses na makikipagpasalan siya ng yang niya sa 147 pounds. Sapagkat sa 135 pounds lightweight division talaga ang pagbuhatin ng ating kababayan mga kaibigan. Paano mo putusin, nilatuwa din sa mundong welterweight division para makakapalit yung Japanese title. Bukod sa mga kaibigan ay pinagkakaroon talaga ang pinagkakang sa katotohanan. Sa kanyang brutal laban, lahat ito ay kailangan pinapos sa pamamagitan ng portal. Guys, nanilhig na. Nanilhig na ang vlogger. Espana na eh. Ay, iso dia, iabo na sa